Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa mga requirements na palaging hinahanap ng abogado if may nagpapagawa ng deed sale ng lupa sa kanila. Tatalakayin din natin ang mga frequently asked questions or ang mga common concerns ng mga nagpapagawa ng deed sale sa kanila. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So ano nga ba ang mga requirements na palaging hinahanap ng abogado pag magpagawa ng deed of sale ng lupa sa kanila? So depende po iyan kung parcel or portion lamang yung ibebenta. So kapag buong parcela or area ng lupa yung bibilhin, ito po yung mga requirements. Number one po is yung titulo ng lupa kahit certified true copy lang po ang i-present sa abogado, okay lang po. Ito ay para ma-check lang if pwede nga bang maging subject of sale yung lupa. At ma-check din if may right nga ba yung seller na ibenta ito. Then, iti-check din ng lawyer sa titulo kung sino yung nakalagay na registered owner para malaman niya kung sino yung mga dapat pumirma sa bentahan ng lupa. At para ma-check na rin if may mga encumbrances or annotation na nakalagay sa titulo Nang sa ganon, mapayuhan niya kaagad yung buyer regarding sa mga legal consequences if ever may mga annotation or encumbrances nga nakalagay dito. Number two requirement naman po is yung tax declaration ng lupa. Make sure po na latest tax declaration yung i-present sa mga abogado nire-require na po kasi sila ng PIR na dapat latest tax declaration yung ilalagay sa mga deed of sale na gagawin. Pero if yung sale po is for formality lang muna between the seller and buyer, example, acknowledgement receipt lang ng bentahan yung pinapagawa. Kumbaga para may hawak lang na katibayan na may bentahang naganap. Then okay lang kahit hindi muna updated yung tax declaration. Example, kahit 2006 pa ito, okay lang. Pero if ilalakad na po yung sale sa BIR, then dapat po na latest tax declaration na talaga yung i-present sa abogado if ever magpagawa ng deed sale ng lupa sa kanila. Then number 3 requirement naman po is yung mga valid ID ng seller at buyer. At least one ID lang po ang kailangan nila. Kung wala po talaga kayong ID, kahit yung voter certification or NPI clearance, pwede rin po. Or kahit yung mga barangay ID sa inyong barangay, tinatanggap naman po yan sa law office. Then last requirement po is yung personal appearance ng seller at buyer sa opisina ng abogado. If ever authorized person lang nila yung magta sa abogado, dapat po may hawak itong special power of attorney or yung tinatawag na SPA galing sa seller or buyer take note po na dapat nakalagay mismo sa SPA yung specific lot na ibebenta. Example, lot number, area, location, title number, tax declaration number, at ang pinaka-importante sa lahat ay nakalagay sa SPA na yung authorized person ay authorized na pumirma mismo sa deed of sale on behalf of the seller or the buyer. Marami kasing cases, nakalagay lang sa SPA, authorized lang si ganitong tao to negotiate and transact the sale of that particular land. Then tapos na, yun lang yung nakalagay sa SPA. So pag ganito lang po yung SPA, sasabihin sa'yo ng abogado na kulang yung authority na binigay. Authorized ka nga magbenta, pero nasan yung authority mo na pumirma sa mga dokumento on behalf of the seller or buyer? So, wala. So bawal po mag-assume na merong authority. Dapat po na expressly stated sa SPA na ipapagawa yung authority na allowed po mira si authorized person on behalf of the seller at buyer. Then pagdating po sa SPA, common concerns din po dito is kung saan magpapagawa. Kasi minsan nasa ibang panig ng Pilipinas yung seller or buyer at minsan nasa abroad din. So normally po makakapagpagawa lang ng SPA si seller or buyer kung saan sila kasalukuyang nakatira. If sa Luzon, Visayas or Mindanao or sa abroad man, then doon lang sila pwedeng magpagawa. At ipapa-LBC lang nila yung notarized SPA na pinagawa nila doon. So ito lang po ang mga requirements magpagawa ng deed of sale ng lupa if ever buong parcel or area yung bibilhin. Ngayon, if portion lang yung ibebenta, same requirements lang din po from 1 to 4 at may additional requirement lang tayo na subdivision plan at sketch plan ng lupa. Sa subdivision or sketch plan kasi malalaman kung anong specific portion ng lupa yung ibebenta. Pero if ever po na for formality lang yung bentahan at hindi naman ipaprocess sa BIR, Then kahit wala po muna ng subdivision or sketch plan at general portion lang muna yung ilalagay ng abogado, pwede naman po yung ganun. Ngayon ang tanong, saan ba magpapagawa ng subdivision plan or sketch plan? So sa mga geodetic engineer po kayo makakapagawa ng subdivision plan or sketch plan. At siguraduhin lamang po na lisensyado ito para po safe yung transaction ninyo. Dumako naman tayo ngayon sa frequently asked questions or ang mga common concerns ng mga clients pag nagpapagawa ng deed of sale ng lupa sa abogado. So unang-una yan is magkano nga ba magpagawa ng deed of sale ng lupa sa mga abogado? Usually po, singil po ng abogado is around 1 to 2% ng selling price or yung amount ng bentahan. Example kapag 100,000 yung bentahan, Then, 1 to 2 percent nito is around 1 to 2,000 pesos. So, yung 1,000 to 2,000 pesos po yung inyong babayaran if yung sale po is around 100,000 pesos. Then, paalala lang din po na may mga ibang seller at buyer na hindi nagsasabi ng actual price sa mga abogado. Madalas, mababang amount lang po yung pinapalagay sa date of sale para makatipid sila sa notarial fee pati na rin sa tax na babayaran sa PIR. Take note po na may idea po ang mga lawyers sa current zonal value ng mga lupa sa lugar nila. Kaya alam na alam po nila if nag-a-undervalue yung mga seller or buyer. Kaya wag po kayong magtataka if bakit mahal pa rin yung singil ng abogado kahit mababa naman yung selling price na pinalagay ninyo sa deed of sale. So, main reason dyan is hindi naniniwala yung lawyer na yung amount na pinalagay is talagang the actual price ng sale. Pwede po bang dalawang sale ang ipagawa? Isang sale kung saan actual price na kalagay at another sale kung saan lower amount yung ilalagay for BIR purposes. Usually po nangyayari talaga yung ganitong situation lalo na kapag very big amount yung involved. Yun nga lang, bihira lang po ang abogado na papayag na siya lahat yung pipirma sa dalawang sale. Yung pang BIR at yung pang actual. Kadalasan po isang sale lang yung pipirmahan ng abogado. Example, yung sale na may actual amount lang yung inunotaryo ng isang abogado. Then sa ibang abogado na magpapanotaryo ng lower amount na sale. Paano po kapag wala si buyer? Example, nasa abroad siya. Actually po, may two options yung lawyer regarding dito. First option po is magpagawa ng special power of attorney si buyer kung saan siya kasulukuyang nakatira para mag-authorize ng ibang tao na pipirma sa deed of sale on his behalf. Second option naman po is yung tinatawag na unilateral deed of sale kung saan si seller lang ang pipirma sa deed of sale na gagawin at ilalagay lang doon yung pangalan ng buyer. Pag ganitong sale, no need na po magpagawa ng SPA dahil hindi naman pipirma si buyer sa deed of sale at nakalagay naman doon yung pangalan niya as buyer. Pero yung second option po na ito is bihira lang gawin kasi nakadepende po ito per region ng BIR, DNR or Registry of Deeds if inaallow nila yung registration ng unilateral deed of sale ng lupa. Kaya much better na mag-inquire na lang muna before magpagawa ng unilateral deed of sale sa mga lawyer sa inyong lugar if allowed nga ba ito or hindi. Again po, if pang formality lang po yung deed of sale na gagawin, meaning para lang may panghawakan na katunayan na merong bintahang naganap. Then anytime po, pwede namang magpagawa ng unilateral deed of sale si seller sa abogado. At much better din po na dalhin ni seller yung mga family members ni buyer. Example, asawa, anak, or mga kapatid. At gawing witnesses sa deed of sale. Pwede bang i-email na lang sa seller at buyer yung deed of sale at saka yung SPA? if nasa abroad sila or malayong lugar sa Pilipinas. Actually, marami din ang nagtatanong nito sa lawyer if pwede bang i-email na lang doon sa abroad or sa lugar nila yung deed of sale or yung SPA. I-print nila doon at pirmahan. Then, iskan at i-email pabalik sa abogado yung deed of sale or SPA na may perma na nila. Um, pag ganito po, hindi po ito papayagan ng abogado dahil required po sila kumuha ng at least two original copies ng deed of sale na may original perma ng mga seller or buyer. Isa submit po kasi nila ito sa korte pag mag-renew sila ng kanilang mga notarial commission. Kaya hindi po pwede na scan copy lang yung ibibigay sa lawyer. Pero if original copies naman po yung ipapadala sa lawyer ng seller at buyer, example, ipapa-LBC or ipa-THL nila yung printed copy ng deed of sale na may original signatures nila mula sa abroad papunta sa Pilipinas. Then may mga ibang lawyers naman po na pumapayag sa ganitong ano paraan. Pero bihira lang po ang mga lawyers na pumapayag nito. Usually, pumapayag lang sila if relative nila mismo yung seller or buyer or close friends. Pero if total stranger yung nagpapagawa, very low chance lang po na papayag sila. Pwede po bang hindi na dumaan sa BIR? Yes po, pero applicable lang po ito sa mga untitled agricultural lands pwedeng hindi na dumaan sa BIR at hindi na magbayad ng capital gains tax. After po ng sale, diretsyo na sa DENR para applyan ng titulo yung lupang nabili. Pero sa pagkakaalam ko, hanggang June na lang ang pagtanggap nila ng mga free patent application involving agricultural lands. Pero kapag titulado po yung bibili na lupa, whether agricultural land man ito or hindi, wala po talaga kayong choice kundi dadaan at dadaan sa BIR para bayaran yung capital gains tax. Paano po if nakapangalan pa sa aming namatay na magulang or grandparents or kapatid yung titulo or tax declaration? Sino ang mga dapat pipirma sa bentahan? So kapag nakapangalan pa po sa deceased parents yung titulo or tax declaration, ang mga pipirma po dyan is lahat ng mga anak ng namatay at yung asawa nito if buhay pa. If may namatay po sa mga anak nila, then yung mga anak naman nila yung pipirma in behalf sa namatay na anak. Yes po, lahat po dapat ng mga anak or heirs ng namatay ay pipirma sa deed of sale. So kapag may hindi pumirma, it's up to the buyer na kung willing pa rin ito to take risk sa transaction kasi pwedeng ipa-cancel yung sale ng year na hindi nakapirma. So what if nakapangalan naman sa lolo or lola yung titulo or tax declaration? So same din po sa diniskas natin bago lang. Lahat din po ng mga anak ng deceased lolo or lola yung pipirma sa deed of sale. So kapag yung mga apo na nila yung magbebenta, kailangan muna i-secure ang mga pirma ng mga tito at tita niya. Kasi nga sa mata ng batas, owned in common pa rin ito ng mga tito at tita niya at ng deceased parent ng grandchild na kapatid ng mga tito at tita niya. If may patay din sa mga tito at tita niya, yung mga anak din nila yung need pumirma in behalf sa mga namatay. Kahit pa sabihin ng mga apo na sila na yung nakatira doon sa lupa, may usapan na silang magpamilya na sa kanila na pinigay yung lupa na sila na kumbaga yung may-ari talaga nito wala nang maghahabol na kapatid or ibang heirs kasi may mga internal agreement na among the heirs ng namatay hindi pa rin po kayo papayagan ng abogado na kayo-kayo lang yung pipirma doon kasi sa matang ng batas nga owned in common pa rin ito ng lahat ng mga anak ng namatay na may-ari ng lupa So actually, first na tinatanong ng abogado sa mga nagko-consult sa kanila is sino muna yung nakapangalan sa titulo or tax declaration. If yung seller naman mismo ang declared owner, walang problema. Pero if hindi nakapangalan sa seller mismo, always next na tanong ng abogado dyan is ano ang relationship ng seller sa registered owner at paano napunta sa kanya yung pagmamayari ng lupa. Pwede bang magbenta ng share sa lupa kahit hindi pa nahahati? Yes po, pwede naman po magbenta ng share sa lupain kahit hindi pa ito nahahati ng mga legal heirs ng namatay. Example po, may limang magkakapatid at hindi pa nila ito nahahati, pwede na po actually ibenta ng kahit sino sa kanila ang kanyang proportionate share sa lupa. Ang tawag po dito ay deed of adjudication with sale of undivided share. Yun nga lang as buyer, hindi mo pa pwedeng patituluhan ang porsyong nabili dahil wala pang partition. So, if ever nag-decide na yung ibang magkakapatid na magpagawa ng deed of partition, ikaw na yung pipirma doon instead yung kapatid na nagbenta ng undivided share. Kasi nga, na-acquire mo na through sale yung rights niya over the subject property. Paano kapag ayaw pumirma ng ibang ears sa bintahan at buong parcel or area ang ebebenta? Yung ganitong situation nangyayari kasi if hindi pa nahahati yung lupa ng deceased owner. So ang makikita na declared owner sa titulo or tax declaration ay name ng deceased owner mismo or nakapangalan sa ears. Example, ears of Jose de la Cruz. So pag ganito yung nakalagay sa titulo or tax declaration, ibig sabihin owned in common pa lahat ng mga ears yung property. At hindi pwedeng ibenta ang lupa hanggat walang consent at pirma ng lahat ng ears. So balik tayo sa tanong, paano kung may isang ear na ayaw pumirma sa deed of sale? Actually, wala pong problema sa abogado pwede nyo naman po magawa ng deed of sale kahit hindi nakapirma lahat ng ears. Yun nga lang, nakadepende na ito sa buyer if willing naman siya mag-take risk kasi nga pwedeng ipawalang pisa ng mga ears na hindi nakapirma yung deed of sale. Minsan kasi, lalo na pag sa mga province, mga relatives mismo yung buyer. So kahit hindi makapirma yung ibang ears ay okay lang kasi alam naman nila yung history ng lupa. Pero if total stranger po kayong buyer, then risky na po ito on your part. So much better na ipasettle muna yung dispute between the seller at among the ears na ayaw pumirma before magpagawa ng sale. At kung gusto talagang manigurado ni buyer, then ipalipat niya muna kay seller yung pangalan ng titulo or tax declaration before bilhin yung lupa at least that way, sigurado siyang si seller na mismo yung declared owner na makikita sa titulo or tax declaration. Sino ba ang dapat magbayad sa expenses magpatransfer ng titulo at ng tax declaration? Pagdating po sa capital gains tax, dapat po seller yung magbayad nito kasi it is income on their part. Pero subject pa rin po ito sa agreement ng seller at buyer. Then, yung ibang expenses like notarial fee, transfer fee, documentary stamp tax, at iba pang mga fees ay nakadepende na po talaga ito sa agreement ng seller at buyer. So usually po ang mag-shoulder ng expenses is yung may mas interes na matuloy yung sale transaction. Sino ba between kay seller at buyer ang mas interesado sa bentahan? Si seller ba dahil may emergency at kailangan niya ng pera or si buyer ba dahil gustong-gusto niya yung location ng lupa or may sentimental value ba ito sa kanya. So mga ganitong factors po usually yung nagde-decide kung sino ba talaga ang dapat magbayad ng expenses. Sino ba ang dapat magbayad magpa ng lupa if portion lang ang bibilhin? Same lang po ng explanation natin bago lang. Nakadepende pa rin po ito sa agreement ng seller at buyer at kung sino yung may mas interes na matuloy ang sale transaction. Pwedeng kanya-kanya silang bayad, pwede ring si buyer ang lahat, then pwede ring si seller lahat no, magbayad. So, depende po sa napagkasunduan. Pwede bang magbenta ng portion kahit walang sketch plan or formal na hatian? Yes po, sabi ko nga kanina nung nagdi-discuss tayo sa mga requirements na if for formality lang ang bentahan, example, yung seller is very old or may malubhang sakit at anytime soon is ina-anticipate na itong mamatay. Yung ibang buyer po nagpapagawa na agad ng deed of sale kahit wala pang sketch plan at general portion lang muna yung pinapalagay sa abogado at saka na lang sila magpa-survey later on ang importante magkaroon lang na pinanghahawakang kasulatan na talagang may naganap na sale. Paano kapag ayaw ipahiram ang original na titulo or yung mother title? In case portion lang ang papatituluhan. Pag iprocess na po kasi sa registry of deeds, yung pagpapatitulo ng portion ng lupang nabili, required po na ipresent sa kanila yung original title na hawak ng seller. So, if ever may approved subdivision plan na at may mga gustong maunang magpatitulo ng porsyong nabili, hihiramin po muna ng mag apply ang original title kay seller. So, ang tanong ngayon, ayaw ipahiram ni seller ang original title. Ano yung pwedeng gawin niya? So, for the meantime po, is ipa-annotate sa Registry of Deeds yung deed of sale para po pag-check ng ibang tao sa titulo, makikita doon ay nabenta na pala yung portion nito. So, hindi basta-basta maibenta ni seller yung property. At the same time, protected din po yung rights mo sa portion na bili. The next step po is idaan na talaga sa korte para i at mapilitan yung seller or kung sino man yung may hawak ng original title na ipahiram muna sa mag apply ng titulo sa porsyong nabili. Pwede naman pong idaan sa barangay para pakiusapan si seller na ipahiram muna yung original title or yung mother title sa tulong ng kapitan ninyo. Pero wala po silang authority na sa pilitang kunin yung titulo mula sa seller or kung sino man yung may hawak nito the only way po para sa pilitang ibigay or ipahiram yung original title or yung mother title is only by way of court order lamang. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong hanggang sa muli po